Sumugo sa tanggapan ng Department of Agriculture ang ilang nanay para iprotesta ang umano'y sunod-sunod na taas presyo sa mga pangunahing bilihin. Wala umanong nagawa ang ahensya para pababain ang presyo naman ito. May ulat on the spot si Julius Segovia. Julius? Tiyak sagad na ang PC ng mga nanay sa sunod-sunod na taas presyo ng mga pangunahing bilihin kaya hindi na sila nakapagtimpi pat sumugod na sa tanggapan ng Department of Agriculture para iprotesta ang mahal na presyo ng bigas, manok at itlog. Nangalampag sila sa harap ng opisina ng DA dahil wala raw nagawang ahensya para pababain ang presyo ng mga produktong pang-agrikultura. Itinaon nila ang kilos protesta sa pagsalang ng ahensya sa budget hearing sa Kongreso. Ayon kay Jom Salvador, Secretary General ng Gabriela, palaki ng palaki ang hinihinging budget ng Department of Agriculture taon-taon, pero wala naman daw konkretong programa para maiwasan na ang pag-aangkat ng mga produkto. Hinala ng Grupo PIA baka gobyerno raw mismo ang nagpapataas ng presyo sa mga produkto para katwiran ng importation. Halimbawa sa presyo ng manok, nakapagtatakang sumiparong ito ng husto, gayon hindi namang walang shortage at kinabiri ng mga poultry supplier na hindi nagbago ang farm gate price nito. Hindi naman ito matagot ng DA kung ano ang dahilan ng dagdag presyo sa manok. Kahapon, higit 20 pwesto sa isang palengke sa city ang pinagpaliwanag ng DA at DTI kung bakit nagbebenta ng manok sa halagang 150 pesos pataas. 145 pesos lang doon dapat ang kilo nito. May 5 araw sila para magbigay ng paliwanag. Sakaling may madiscovering na nga abuso sa presyo, hindi raw mangingimi ang gobyerno ipatupad ang mga provision sa Price Act. Yan muna pinakasariwang balita mula pa rin sa Quezon City. Balik sa iyo, Pia. Maraming salamat, Julius Segovia.